Amen! Magandang umaga na eh! Maragaya na ako kay Pasto. Koreana, tayo po'y manalangin. Diyos na banal, hari ng aming buhay, Lord, salamat. Sapagkat sa araw nito, wala pa kanina, Panginoon, daman namin ang iyong presensya. Patuloy kami na umaasa at nagtitiwala sa mga oras nito na ang mga salita mo ay makarating sa kaibuturan ng puso ng bawat isang ngayon dito na may buong kapangyarihan. Malaya kang kumilos, Panginoon, mula sa pag-iisip at sa puso ng bawat anak mo na ikaw ang mag-ibabaw at ang buhay na salita, Panginoon, ay maging pagpapala, kalakasan at inspirasyon ng bawat isa. Dakilang Diyos, basbasan mo ang aking mga labi sa kaluwalhatian mo lamang. Ikaw lamang nais kong taas sa araw nito, sa pangalan mo, Jesus, at sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Amen. Unang Hari, chapter 18, verse 30 hanggang 32. Nakita na po, aking po babasahin. Kakasabi natin, 32. At sinabi ni Elias sa buong bayan, lumapit kayo sa akin, at ang buong bayan ay lumapit sa kanya. At kanyang inayos ang lambana ng Panginoon na nababagsak. At kumuha si Elias ng 12 bato, ayon sa bilang ng mga lipi ng mga anak ni Jacob. Nasa kanya ang salita ng Panginoon ay dumating, na sinasabi, Israel ang magiging iyong pangalan. At sa pamamagitan ng mga bato, ay kanyang itinayo ang bambana sa pangalan ng Panginoon at kanyang nilagyan ng hukay sa palibot ng bambana na ang laki ay kasisidla ng 2 kakal na binhi. Huli na Diyos, ang title ng ating pag-aaral ngayong umaga is about rebuilding your altar. Rebuilding your altar. Ayon dito sa ating binasa sa buhay ni Elias, hindi po ba minsan napag-aralan natin ang buhay ni Elijah? Si Elias, Elijah, kung siya ay nagkaroon ng depresyon, hindi po ba nang matapos na marinig niya na siya ay papatayin? At ito, bago pa lamang ito, bago doon sa nagkaroon siya ng depresyon, ito yung bagay na kung saan ay nagkaroon ng showdown sa bundok ng Carmelo. Si Elias laban sa 450 prophets ni Baal. Noong nagbigay sila ng handog, alin na handog, nasusunugin para malaman kung sino ang tunay na bungay na Diyos. Hindi ba? Nabasa na at atin lagi napapakinggan nito. At doon yung kung kaninong alay or handog ang susunugin ng apoy ang siyang Diyos na buhay. At sa madaling salita, ang handog na alay ni Elias ang siyang nakilala. Dahil tumugon ang Diyos para doon sa makilala ang Panginoon na buhay. Pag sinabi natin altar or dambana, it is a raised area in house of worship where people can honor an offering for God. Altar. Sa lumang tipan, makikita natin at mababasa natin yung halos lahat ng mga naitala ng pangalan sa Biblia ay lagi silang naglalagay ng altar na kung saan doon sila nag-aalay, nag-handog, nananalangin, no? At napakahalaga sa panahong yun. Dahil yun ay isang uri ng pagrespeto sa Diyos na kanilang sinasamba. Sa buhay na lamang ni Abraham, bago niya ialay si Isaac ay gumawa muna siya ng altar. Diba, gawa siya ng mataas na area, doon siya ilalagay si Isaac. No? And that is an altar. Ang sabi nga, sa Hebrew word, ang altar ay pinatawag na Mizbea. Ibig sabihin, it is a place of sacrifice. Sakripisyo.
At sa buhay natin, sa kapanahunan natin ngayon, although wala na yung mga galong ginagawa na paglagay ng altar, para ka sumamba, doon ka mag-alay, isang bahagi ng ating buhay ang tinatawag nating altar. Pero sabi nga, nowadays, ay nawala na sa essence ng mga tao or mananampalataya. Sa panahon natin, ang tinatawag na dambana or altar. Pero bakit kailangan i-rebuild? Bakit kailangan itayo muli ang dambanang ito? Ano ba ang mga bagay na nawasak? Kasi dito sa binasa natin, sa Elias, itinayo niya muli, nawasak yung altar na yun, yung dambana na yun. Dahil doon siya magkaalay, doon niya mapatunayan kung gaano ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo, kapatid. Anong bahagi na ba ng buhay mo ang mga gumuho na kailangan i-rebuild? Na kailangan ito ay makitayo muli. Bahagi ng buhay mo na niwasak o winasak ng aaway. Ito ba ay ang relasyon mo sa Panginoon? Sa financial na bahagi ng buhay mo? Dedikasyon mo? Or even your relationship with God? Ang tinutukoy na altar ng Panginoon sa panahon natin ngayon ay walang iba kundi ang ating mga puso. Our heart, ang pinaka-altar ng ating buhay. Doon sa mga winasak ng aaway na nasa puso mo, maaaring magsabihin sa Panginoon, Lord, pwede bang ibalik mo sa akin yung dating kainitan? Yung mga nawala, please take me back, Lord. Nung muna kitang nakilala, nung muna kitang nadama, yung kainitan ako saan ay naging masigla ang aking buhay, buhay spiritual, nung panahon na ikaw ay akin ay pagtatanggol, na ipaglalaban. Ang sabi nga dito, altar is a holy place, a special place before God. And that is your heart. Our heart is the center of our soul. Tapos saan dyan nakalukyok ang kapangyarihan, ang banal na Espiritu sa ating buhay. Na-encounter mo na ba talaga ang Panginoon sa buhay mo? Dumating na ba sa buhay mo na kung saan ay kahit pinipigilan ka ng kahit sino, kaya mo ipaglaban ng Diyos? Yun ay isang pagkakataon na nagkaroon ka ng pribilehiyo na maibigay ang karapat-dapat na pagsamba sa Diyos. Mabuti ang anak ng Diyos na nakaranas ng ganong pagkakataon. Nagkaroon ng pakikipagbaha para lamang sa Panginoon. Tandaan natin, sabi nga, maraming nagsasabi, Lord, himuin mo ako, Panginoon, gusto ko maramdaman muli ang iyong presensya, dakilang Diyos. Pero before that, kailangan ikaw ang unang lumapit sa Panginoon bago mo madama ang kanyang presensya. Ikaw ang makitaan ng pagpapakumbaba sa kanyang harapan. Because building an altar is not about offering of material things. Hindi ito isang bagay na kung saan mga material lamang na kaya mong maibigay, ari-arian. But you, ikaw mismo, your heart, ang hinahanap ng Panginoon, ang puso mo, ang tinitingnan at sinusuri ng Diyos. Bakit hindi yung mga ari-arian na yon? Bakit hindi yung mga offerings na yon? Why? It is because it is so easy. Napakadali. It is very easy to give up something. Kaya mong ibigay.
ibigay ang lahat ng bagay. To give up something without giving up yourself. Madali lang magbigay. Pero yung sarili, ang hirap ibigay. Yung puso mo, ang hirap i-give up sa Panginoon. Ang daling magbigay, ang daling magsuko. Pero yung puso, dumalaban sa harapan ng Panginoon. Bakit? Dahil sa napakaraming mga bagay na kaabalahan, maraming mga bagay na na-focus ang ating mga atensyon. Pero kung alam mo talaga na importante sa iyo ang Diyos, you will give special place in your heart. Bibigyan mo siya ng pagkakataon, makakilos sa buhay mo, mabigyan ng oras sa buhay mo. 24/7, iniingatan ka ng Panginoon. 24/7, pinapakain ka ng Diyos. 24/7, protektado ka ng Panginoon saan ka man dumako. Napakaraming nakikita natin mga disgrasya, kapahamakan sa daan. Pero 24/7, kahit minsan akala mo nakapingin na sa kamatayan ng buhay mo, iniligtas sa kapalin ng Panginoon dahil sa pabor ng Diyos sa'yo. Pero bakit minsan hindi natin siya may paglaban sa ating mga buhay? Mas nabibigyan natin ang pagkakataon ng ating mga kaisipan. Next time. Next time. Napakahalaga sa harapan ng Panginoon ang puso mo. Pagmahal mo ang isang tao, handa kang magsakripisyo. Patuloy lamang kung hindi mo kaya magsakripisyo sa Panginoon na ipapakita natin sa Diyos na hindi siya ang prioridad ng buhay natin. Kumusta ang dambana mo, kapatid? Kumusta ang puso mo? Kumusta ang altar mo sa harapan ng Panginoon? Do you still come to church na may sakripisyo? Yung bang talagang ang araw na ito ay inilaan mo para sa Diyos? Kagabi pa lang, ihanda mo na ang iyong sarili. Or ikaw yung pinilit lang ngayong umaga. Or may mga bagay na unahin ko na muna ito, mamaya para manalakad ko. Sacrifice is, gaano mang kalayo ang bahay mo, ang dami mong churches na nadaanan dyan, pero may sakripisyo ka doon sa church na inaatinan mo. Alam mo, doon ka pinagpapala ng Diyos, doon ka pinapakain ng Diyos ng spiritual niyang buhay. Kaya doon ako magsasamba at doon ako mag-aalay ng aking buhay sa Panginoon. One way of sacrifice. Napakarami mong gawain, ang dami mong dapat ma-accomplish ngayong araw na ito, pero kailangan pauna ko ang Diyos. And that is sacrifice. Appointments ako, may mga bagay ako na dapat napakahalaga, pero kailangan ko mauna ang Diyos dahil lagi akong una sa harapan ng Panginoon. Nakakahiya sa Diyos eh. Pero ngayon nga po, wala akong oxygen na nakakabit sa akin. Dapat lang na siya ay bigyan ng panahon kapag araw ng mga pagsamba. Marami sa atin na nawawala na ang essence of value of your altar. Unti-unti nawawala sa harapan ng Panginoon. Atin nga basahin ang Awit 11, verse 3. Awit 11, verse 3. Kung ang mga palibayan ay masira, anong magagawa ng matuwid? Kung ang mga patibayan ay masira, ano ba? Ano ba ang magagawa ng mga patuwid? Sino ba ang mga patutuwid? Tayo, tayo na mga anak ng Diyos na matinag.
Sunday. Ginagamit ka ng Panginoon sa paglilingkod kapag gumuho ang foundation o ang pundasyon ng altar mo, nawawala ang tinatawag na love. Nawawala ang tinatawag na katapatan, discipline, truth, humility. Tandaan natin, ang Diyos sa puso nakatingin. Ang Diyos nakaluklok sa ating mga altar. So, ibig sabihin lamang, marami sa atin ang nakakasamba, pero yung altar, hindi nabibuild ng maayos. Hindi alam na wasak na pala ang altar na ito sa harapan ng Panginoon. May mga sumasamba na nawala na yung love. Napapalitan ng galit. Napapalitan ng sama ng loob. Napapalitan ng kung ano-anong kabigatan sa buhay. Pero sumasamba. Ang mga bagay na nakikita mo sa sarili mo, more on sa emosyon. Pero alam mo, sumamba ka sa Diyos. Pero ang puso na daladala mo para ihandog sa Panginoon, hindi pala nakapasa sa harapan ng Panginoon. Pwede tayong lahat dito nakangiti. Pero hindi natin alam kung ano ang mga daladala natin sa ating mga puso. Kung ang lahat pa niyan ay may basura, ang lahat pa niyan o ilan sa inyo ay may mabagi na daladala, or baka may mga unforgiveness heart, ano sa tingin niyo, ikaw man ay pag-aalayan at ang iaalay lamang sa'yo ay mga bagay na walang katuturan, walang halaga, ikaw mismo, parang ang shell, suso, napakagandang tingnan sa labas, pero ang loob ay hungkang. Ang laman ay napakaliit. Kaya nga sinabi, kailangan ma-rebuild ang ating mga altar ng ating buhay. And when was the last time you received the fire of God? Kailan mo huling naramdaman ang init ng Panginoon? Ang init ng Kanyang pagkilos sa buhay mo? Napakahalaga na ito ay ating inaalagaan. Kung gusto mo ang buhay mo ay maging maayos, hindi lamang sa bawat araw sa harapan ng Panginoon, at ang buhay mo ay maging magaan kahit punong-puno ng problema, lagi mong suriin ang altar ng buhay mo, ang puso mo. Because sacrifices are essential to your spiritual or Christian growth. Napakahalaga, meron kang tinatawag na sakripisyo. Nagsasacrifice ka. Nakukonsider mo ang ibang tao, mas magaling siya kesa sa'yo. Kaya mo siyang intindihin, kahit hindi siya kaintindi. Sinasakripisyo mo ang sarili mo. Dahil alam mo, ang Diyos ang unang-unang nakakaunawa sa iyo. Sacrifices means surrendering something you value in life. Sinusurrender mo ang isang bagay sa buhay mo na napakahalaga. Ano ba ang isang bagay na para bang ang hirap natin isurrender sa Panginoon? Ilagay na lang natin material na bagay. Ano ba ang isang bagay na mahirap ibigay? Kayamanan, di ba? Kaya nga nung kausap nung binata ang Panginoon, sabi niya, nagawa ko ng lahat. Ano ba po ba ang pwede kong gawin para makapagbigay kalugulan sa iyo, Panginoon? Anong sabi ng Diyos, ng Panginoon? Ibenta mo lahat ng kalalian mo at sumunod ka sa akin. Napakahirap yun. Napakahirap yun.
lagi ko rin naalala yung kantang, ewan ko lang, parang sa interpretasyon ko, parang hindi, ano, yung may kantang, ano yun, may 1,000 buhay, ano yun? 1,000 buhay, hindi pagkakait, nag-aala sa isip ko, kung may 1,000 buhay, hindi pagkakait, yung 1 buhay nga, eh, hindi pagkakait mo pa. Parang gano'n, sabi ko, parang masyado yata ano yun? Na yung 1 buhay nga, hindi mo pa mapahalagahan ng Diyos eh. Kailangan ba ba may 1,000 buhay ka pa? Diba? Yun ang isang, sa lyrics na yun, parang mali yata ako yung pag, ewan ko lang, sorry Diyos, ano, naano ko lang yun, 1,000, pero 1 buhay nga lang tayong meron, pero hindi namin na ipaglalaban ng Diyos. Diba? So dito sabi, sacrifices. It means surrendering something you value in your life. Napakahirap ko. Kung hindi mahalaga sa'yo, madaling isurrender. Pero yung buhay ni Abraham, nang isurrender niya si Isaac, hindi naging mahirap sa kanya. Bakit? Dahil consistent ang kanyang relasyon sa Panginoon. Kung kilala mo ang Diyos sa buhay mo, ano pa man ang hingi ng Diyos, ano pa man ang mawala sa'yo, lagi mong iisipin, Lord, ikaw na makakaalam ng lahat. Lagi mo na lang sasabihin, Lord, may purpose ka sa lahat ng bagay na nangyayari ito. Wala kang question sa Panginoon. Mo, dahil naniniwala ka lahat naman tayo pabalik sa Diyos. Hindi yung ibibili lang natin sa Diyos ang tira-tira. May bagya ba ako dito? Eh, ito na lang. Ito yung bagya kanina sa tricycle eh. Tira-tira kayo mong ibigay sa Panginoon. Samantalang pinapakain ka ng Diyos. Hindi mo maibigay ang para sa Panginoon. Kung tutuusin, hindi kailangan ng Diyos ang alay mo, ang pera mo. Ang hinaharap na ng Diyos dito ay ang puso mo, katapadan mo. Paano ka ba magbalik sa Kanya ng lahat ng mga bagay na binibigay niya sa iyo? Kaya mo bang ipagkatiwala ang 10% na meron ka? Sacrifice. Pag sinabi natin sacrifice, yung may kurot sa puso mo, may kurot sa'yo, pero kaya mong ibigay dahil mahal mo ang Diyos. Something you value. Lord, ang hirap eh. Ang nangyay na kasi nito, Lord eh. Pero mahal kita, Lord. Alam mo, kaya mong ibalik at kaya mong suplayan ako ng lahat ng bagay. Hindi mo ako magkukulangin. Masaya ako, Panginoon, at ibibigay ko sa'yo. Sacrifices for God. You want God to move in your lives? Gusto mo kumilos ang Panginoon sa buhay mo? Offer your sacrifices. Ang sabi dito sa unang kronika, chapter 21, verse 22. Ang sabi, unang kronika, na magkagaya sinabi ni David kay Ornan, ibigay mo sa akin ang dako ng gikan ito upang aking mapagtayuan ang isang dambana. Altar. Sa Panginoon, sa buong halaga ay ibibigay mo sa akin upang ang salot ay tumigil sa bayan. 23. Sinabi ni Ornan kay David, kunin mo at gawin mo ng Panginoon kong hari ang mabuti sa harapan ng kanyang mata. Aking binibigay sa iyo ang mga baka na handog na susunugin, kasangkapan at sagiikan, trigo na pinakahandog at na harina. Binibigay mo kung lahat. Sabi sa 24, sabi ni David, wag! Aking bibili ito ng buong halaga. Di ko kukunin ang iyo para sa Panginoon o maghahandog ng balantayan.
I will not offer anything that cost me nothing. Hindi kita magbibigay sa Diyos ng walang halaga. Nakita naman natin ang buhay ni David kung paano siya pinagpala ng Diyos. Napakahalaga sa harapan ng Panginoon kung ikaw ay naghahandog. Paano ka ba maghandog? Lagyan na lang natin sa literal. Sa mga types natin. Yung iba nakikita natin, talagang pinaglansya pa. Pinaghahandaan nila. Yung iba talagang nakatitulot na maayos. Yung iba pusot-pusot, pasok na lang ng ganun. Yung iba may sunog-sunog. Yung iba punit-punit. Yung iba kulubot-kulubot. Ganun ba tayo maghandog, mag-alay sa ating Diyos? Kung alam mo, hari ng mga hari ang pagbibigyan mo, ikaw nga pupunta ka sa Malacanang, pupunta ka sa isang kasalan, magsusuot ka ba ng gamit at ang bahay? Dahil alam mo kung ano okasyon ang pupuntahan mo. Pero yung paghandog sa Diyos, ganun ba? Nakapusot na lang ng ganun? Paano natin pinaghahandaan ang para sa Panginoon? Kung paano mo pinag-iingatan ang paghahandog, buhay mo man yan, oras mo man yan, tinitingnan ng Panginoon kung gaano siya kahalaga sa buhay mo. Sabi ng David, I will not offer anything that cost me nothing. Sabi ng Lord, huwag, hindi. Sa'yo yun eh, bakit ibibigay mo sa akin? Kung gusto mo maghandog sa Diyos, ibigay mo yung para sa Kanya. Ako magbibigay ako sa Diyos. Ang sabi ng iba, pwede mo yung aking tithes ay ibigay ko na lang ng mga bangko, ibigay ko na lang ng mga aircon, ibigay ko na lang ng mga electric fan, ibigay ko na lang ng ganito. Kasi baka maibigay kay pastor ang laki-laki eh. Lagay ko na lang ang tithes ko sa mga material. No, that is not a tithes. That is an offering. That is a love offering. Ang tithes sa Panginoon, sinasabi ng Diyos, ibigay mo ang kasampung bahagi para sa Panginoon. Offering yun, love offering yun, pag ginawa mo material at mga bagay na iyong ihahandog. Eh, hindi lalong mas yayaman pa si Pastor kaysa sa atin pag binigay ko to. May narinita kami ganun dati. Inihahandog mo yan sa pastor mo na nag-aalay ng oras sa panalangin sa'yo araw-araw, gabi-gabi. Na kanyang diniklay ng kanyang profesyon para sa kaluluwa mo. Makarating ka lang, maturuan ka lang ng tama at wasto para makarating tayong lahat sa langit na bayan. Dahil ang sabi ng Panginoon, ikaw ay maglingkod at pakakailin ka ng iyong kawan. Kung ikaw ay may dula, hindi ka tunay na kawan. So sabi nga dito, sa buhay ni Ornan at ni David, may mga bagay na pinapakita si David kung paano ang sikreto ng pagpapala ay makita sa isang anak ng Diyos. Mabait naman si Ornan, kaya nga sabi, sige, bigay ko na sa iyo ito. Iandog mo sa Diyos, iandog mo, ibigay mo sa Panginoon. Kaya nga sabi, no, hindi. Kung gusto mo, di sa'yo yan, ikaw maghandog. Iba ang handog ko, iba ang alay ko. Dahil individual ang pagpapala ng Diyos sa atin. Ano ba ang mga bagay na gusto mo na matigil na sa buhay mo? Kasi dito kasi kaya maghahandog si David dahil gusto niya matigil yung mga sakit, yung mga salot. Kaya siya maghahandog at mag-aalay dun sa dambahan na kanyang itatayo. So sabi, ang hamon, ano bang mga bagay sa buhay mo na gusto nang matigil sa iyo, sa pamilya mo? Mga sakit ba yan? Problema ba yan? Financial? Salot? O baka ikaw na ang inaantay ng pamilya mo para makapagpatigil ng kahirapan sa pamilya mo dahil sa sakripisyo na ginagawa mo? Malay mo, ikaw na ngayon ang puputo ng kahirapan sa
huwag mong kalimutan. Saan ka man dumako? You have to build your altar for God. Dahil ay pinilihan ni David ang essence of sacrifice, alam niya kung ano ibig sabihin ng sakripisyo. So, ibig sabihin, kahit na ikaw ay naghahandog, nag-aalis sa Panginoon, pero ang puso mo, ang iyong, ang laman ng altar mo, ay punong-puno ng galit, punong-puno ng unforgiveness. Ginagamit ka naman ng Panginoon, pero ang puso mo ay puro basura. Ang tatanggapin lamang ng Diyos ay ang alay mo, pero ikaw na naghahandog, hindi ka tanggap sa harapan ng Panginoon. So, para gusto mo, ang buhay mo ay maging ganap sa harapan ng Diyos. Lumapit ka muna sa Kanya na may buong pagpapakumbaba. At mag-alay ng tunay na handog, walang iba, kundi ang pagmamahal at paglingkod mo sa Panginoon na may katapatan. Ang sabi nga dito sa ating binasa kanina, pipilit ni David kahit mahal pa ito dahil alam ni David ang tanging sagot ay ang dambana na kanyang itatayo sa lugar na yon na kanyang bibilhin. Ikaw kapatid, kukumustahin ko ulit ang altar ng buhay mo, ang puso mo. Hindi ba? Madaling magbigay pag walang halaga sa'yo. Madali eh. Madali lang ngayon humingi ng 20. Madali ibigay sa Panginoon ng 20. Magkano sa hold mo? 10,000. Binigay sa'yo ni Lord 10,000, ibibigay mo sa Diyos 20. Sabihin natin sa Panginoon. Madaling maghandog ng mga material na bagay, lalo na kung magaan sa ating pakiramdam. Pero hindi mo alam ang epekto nito. Ang Diyos hindi natutulog. Nabigay ka ng 20, bukas, makalawa, sa sundabuan, dinala ka sa ospital. Yung pinakatago-tago mo, yung pinakaingat-ingatan mo, doon pala mapupunta lahat. Hindi ka ng sakripisyo para sa Panginoon, para mangalan ang buhay mo, para matigil ang sakit mo, para matigil ang lahat ng problema sa pamilya mo. Iningatan mo ang kayamanan mo, pero ang kayamanan niya gagalawin ng kaaway para sa buhay mo. Iaalaw na pa yung sige mangyari sa buhay mo para magkaroon ka ng leksyon. Ganun minsan ang Panginoon. Naranasan mo na ba na minsan ay iniwan ka ng Diyos? Wala makapagsasabi sa atin na hindi siya mahal ng Panginoon. Kung bakit tayo narinito ngayon dahil alam natin mag-aalay tayo ng ating buhay at oras sa Panginoon. So kung narinito ka na rin lang, bakit hindi mo ibigay ang the best na pag-aalay sa Diyos ang puso mo? Baka ang puso mo ngayon ay nasa watermark na agad. Baka ang puso mo ngayon ay mga lugar na pupuntahan mo. O ang mga bagay na kaabalahan mo. O yung ulam na natira sa inyo, ang ulam ninyo, o kaya nakasarin na kaya si ate. Sa lahat ng mga ito, hinaharapan tayo ng Diyos ng katapatan. Worth it, di ba, ang sakripisyo kung alam mo ang value nito sa'yo. Sino dito yung pagbigay ng Panginoon, sa Panginoon ng tapat? Tuwang-tuwa siya. Minsan yung, Lord, ang liit naman ito, nakakahiya sa'yo, pwede ba? Pagpalain mo, minsan nagpipray ako, Lord, ang liit naman ito, sali mong susunod, pagpalain mo naman ako, madadadad mo naman itong ibibigay ko sa'yo, nakakahiya, liit lang ang kinita ko. Para kung mas nahihiya
and that is your love for God. Di ba pagmahal mo, binata, dalaga, bibili ng chocolate, bibili ng flowers, kahit hindi pera niya, pera ng magulang niya. Di ba? Kasi mahal mo man. So, yun ang mga bagay na hinaharap sa atin ng Panginoon. Gaan mo ba pinaghahandaan ang Diyos sa pag-aalay mo? Minsan, hindi pa tapos yung service at mamadali lang umuwi. Bakit? Kasi baka masunog na yung sinaing. Di ba? Pero yung sabi ng Panginoon, i-alay ang oras para sa Panginoon. Nakumusta mo na ba yung kapatid mo? Yung mga kapatid mo sa Panginoon, baka may problema yan. Ay naku, baka mo yan, pag tinanong mo yan, uutahan na lang ko eh. Baka panalagi na hinahanap. Tanungin mo naman, kumustahin mo naman. Para naman magkaroon ng magandang relasyon ang ating mga kapatid sa Panginoon. Kaya nangyayari, hindi tayo magkakakilala. Dahil pag-upo mo, pag-uwi ka na agad. Pero kumusta yung altar mo? Sana pa ng Panginoon? Nakapag-alay ka ba? Nakapag-maayos ba ang pag-alay na ginawa mo? Tinanggap ba ng Diyos? Tandaan po ninyo. God will never forget the sacrifices of His people. Ano kaya yun? Kailanman, hindi makakalimutan ng Diyos ang ginagawa mong pagsakripisyo sa Kanya. Mark 10 verse 29. Sabi dito, sinabi ni Jesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo, walang taong nag-iwan ng bahay, kapatid na lalaki o babae, ama, ina, mga anak o lupa, dahil sa akin at dahil sa Ebanghelyo na yung kalapit ng pag-uusig at sa sanlibutan darating ay nawalang hanggang buhay. Walang taong nag-iwan ng bahay, kapatid, lalaki, babae, ama, ina, anak, lupa sa Diyos. At dahil sa Ebanghelyo ito, kalapit ito may pag-uusig. Sino nakalanas ng pag-uusig nung siya ay nakakilala sa Diyos? May mga kalapit na pag-uusig sa buhay. Hindi lahat papabor sa iyo. Lalo na pamilya mo kung hindi pa sila ligtas. Hindi lahat maiintindihan ka. Pero ikaw na naninindigan sa Diyos, pagtatamo ng buhay. Yun ang pangako ng Diyos. At isang araw, makikita mo maliligtas ang buong pamilya mo dahil sa paninindigan mo. Sa sakripisyo na ginagawa mo mula nung ikaw ang nakikilala sa Panginoon. Ang sabi nito sa Revelation, Apocalypse chapter 6, verse 9, doon, nakaka-amaze yung nakasulat doon. Ang sabi niya, at nabuksan niya ang ikalimang tatak ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa pagtuong sumaka nila. Sa ilalim ng dambana nakita, nagkaroon ng vision, nakita yung mga nagsakripisyo sa Diyos. Iningatan ng Panginoon, iwan ang kanilang mga buhay, nasa langit na. Iningatan talaga sila ng Panginoon. Talagang binigyan sila ng pagkakataon. Diba, may ipakita ng Diyos kung paano nila pinahalagahan ang Diyos sa lupa. Nung sila nakarating ng langit na bayan, talagang ilalay sila sa ilalim ng dambana. Dahil ang sabi niya, never kang makakalimutan ng Diyos kung ikaw ay tunay na nagsasakripisyo sa Panginoon sa iyong paglilingkod.
scholar sa school. Diba? Dapat mamaintindihan mo yun. Ang grado mo, grado din sa harapan ng Diyos. Minimiti na po yan. Pwede ba yung scholar? Ay, layo muna ako ngayon kasi dami kong problema eh. Ayaw muna mag-aral. Ayaw muna mag-scholar ngayon sa isang taon na lang. Wala na. Wala na pagkakataon. Bagsak ka na. Yan ang hinaharap ng Diyos sa atin. At sabi nga, the greater the sacrifice, the greater the reward. Mas malaki ang sakripisyo mo sa Diyos, mas malaki ang reward na tatanggapin mo sa Panginoon. Ang hinaharap ng Panginoon, hindi lang yung mga nire-reward na mga talento, abilidad, kundi lalo na yung katapatan mo, yung sakripisyo mo, gaano ka ba katapat sa Diyos? Gaano ka ba katapat sa paglilingkod mo, sa ministeryo mo? Yun ang hinaharap ng Panginoon sa atin. Kung minsan may mga galit tayo, sama tayo ng loob sa ating kapwa, nadadamay ang Diyos sa paglilingkod. Ayaw mo lang makita, kaya ayaw mo lang makita yung kapatid mo, kaya ayaw mo munang sumamba. Kanino ka ba pumunta? Sa Diyos o sa kapatid mo? Sa Panginoon? Kung totoong sa Diyos tayo naglilingkod, haharapin natin ang anumang hamon at aaway sa buhay natin. At doon mo mapapatunayan kung totoong meron ka ng humility sa harapan ng Panginoon. Kung may tunay ka nga paglilingkod o naglilingkod ka lang sa sarili mo. Masakit ang salita ng Diyos. Pero gusto ng Panginoon matutunan natin ang sikreto ng pagpapala ng buhay natin. At kung paano tayo makarating sa langit na bayan. Yun ang hinaharap ng Panginoon sa kanyang mga anak. Dahil ang paglilingkod, hindi lang basta-basta maglilingkod ako, gusto kong maglingkod, ayaw mo maglingkod. Hindi ganun. Nung tayo na nakilala mo ang Panginoon, doon na nagpasimulang kumilos ang Diyos sa buhay mo. Doon na nagpasimula ang Diyos na ikaw ay ingatan, na i-provide ang lahat ng mga pangangailangan mo dahil anak ka ng Diyos. Pero marami nakakalimot sa atin pagdating sa tinatawag na pagpapahalaga sa paglilingkod sa Panginoon. But our God is a God of chances. Many chances. Pero baka maubos ang chances ng Panginoon sa atin. Huwag nating hayaan na mawala ang mga chance na ito ng Panginoon. Conclusion! Ay, natuwa na sila. Salamat. Si Noah! Sino nakakilala kay Noah? Siya ba yung nag-alay kay Isaac? Si Noah na nag-build ng ark, ng arko. Hindi pinangako ng Diyos o hindi narinig ni Noah ang pangako ng Diyos habang siya ay nag-build ng arko. Hindi sinabi ng Diyos, Noah, pag natapos mo yan, ha, may reward ka sa akin. O Noah, pag nagawa mo yan, bibigyan kita ng kayaman. Walang ginawa, walang sinabi ang Diyos. Walang pinangako ang Diyos. Kailan narinig ni Noah ang pangako ng Diyos? Noong matapos ang baha at kung siya ay nagtayo ng dambana. Nagpunta siya sa isang burol at nag-alay sa Panginoon para magpasalamat. At doon sinabi ng Panginoon ang kanyang mga pangako kay Noah. Ganon din sa buhay natin. Habang nasa proseso tayo ng mga pagsubo na ating dinaranas sa buhay natin, hindi natin makikita ang magkagandahan. Hindi natin makikita ang mga bagay na Lord, nandiyan ka ba? Bakit parang hindi kita marinig, hindi kita mapakinggan, hindi kita maramdaman? Hindi natin makikita yun. Makikita lamang natin
Diyos, anak, talagang pinayagan ko yan para sa'yo dahil may mas maganda akong plano sa'yo. Iniwan ka lang kapatid mo, iniwan ka lang boyfriend mo, iniwan ka lang mahal mo sa buhay, nandito ako. Hindi kita iiwan. Ganun ang pangako ng Diyos. Minsan nakafocus lang tayo sa napakalaking problema natin, pero hindi mo nakikita. Ang dami pa palang oportunidad. Ang dami palang mga pribilehiyo na nakaabang sa atin na gusto mangyari sa buhay natin, gusto ng Diyos na gawin natin. Hindi pa minsan sa pangyayari may mga bagay na yung isang nanay namatay ng isang anak, nakabuko siya doon sa anak niya. Iyak siya ng iyak dahil nawala yung oo, normal yun. Iyak na, isang taon na iyak pa rin siya ng iyak dahil yung anak niya nawala. Pero niyala, may mga anak pa siya natitira na dapat magtunan yun ang pansin at higit sa lahat ng Panginoon. Refocus. Divert. Divert mo kayo. Sabi nga namin sa mga kabataan, bago kayo mailab muna kayo kay Lord. Kasi kapag naghiwalay kayo, hindi ka masasaktan. Kasi isipin mo lang, andiyan naman si Lord eh. At si Lord pag nagpaplano ng lahat ng bagay, si Lord ang magbibigay para sa akin. Siguro hindi siya the best para sa akin. Kaya, okay lang Lord, tinatanggap ko. Masakit, pero oo, okay lang Lord. Alam ko, ikaw ang may mas magandang plano at alam mo, ang future ko. Ganon ang Panginoon. Ganon ang Diyos. Minsan nakakalimutan na natin tumawag sa Panginoon dahil sa focus natin sa ating mga problema. Our modern altar today, it is a place where we repent na kailangan mapuspos na kapangyarihan ng banal na Espiritu. Saan ka man nakaupo, saan ka man nakadako, nandyan ang Panginoon sa bawat lugar na kung saan ikaw ay nariyan. Ang sabi nga, Luke 9:23, to anyone comes after me, let him deny himself, take up his cross daily and follow me. Follow me. Ang hirap na magsumunod, Lord. Napakahirap. When you give up your own way, that is sacrifice. Ginibak mo na yung kaparaanan mo. Ginibak mo na yung kagustuhan mo. Pero hindi kasi talagang gusto ko eh. Pero sige Lord, give up ko to sa'yo. Ikaw nang gumawa, Panginoon, hindi ko na alam. Yun ang gusto ni Lord eh. Yung bang parang pinagkakatiwala mo sa kanya lahat. Dahil wala ka nang alam. Hindi mo na alam kung ano mangyayari. Hindi ko alam Lord kung ano mangyayari sa mga bagay, mangyayari sa buhay ko. Pero alam mo kung ano mangyayari sa buhay ko, Lord. Alam mo sa puso mo kung ano na ang magumuho sa buhay mo na kailangan ayusin. Ikaw lang at ang Panginoon nakakaalam nun. Ang sabi ko kanina, ano bang mga gumuho na hindi na nalilipiyan sa puso mo? Relasyon ba yan? Pag-ibig ba? Sakripisyon mo sa Diyos, relasyon mo sa Panginoon, relasyon mo sa kamag-anak mo, mga pamilya mo. Gumuho na dahil sa mga bagay na ginagawa ng kaaway. Actually, kaaway lang yan. Kung may kaalitan ka dito, hindi yan ang kaalitan mo. Yung bagay na ginagawa niya. Pero yung kapatid mo na yan, mahal din ang Panginoon yan. Na kailangan patawarin mo at kailangan ibigin mo. So sabi nga dito, ano mga bagay sa buhay mo na kailangan ayusin? Hindi ko alam kung ano ang struggle ng puso mo. Hindi ko alam kung ano ang kalagayan ng puso mo ngayon, kapatid. Ikaw lang at ang Panginoon na nakakaalam. Ang tanong, ano ba ang isasakripisyo mo? Ano ba ang pwede mong maialay ngayon sa Panginoon? Ang bagay na parang hindi pa nabuburot sa puso mo. Abay, pakawalan mo na, kapatid. Dahil hindi ba
Diyos sa buhay mo. Hanggat inuhold mo yan. Hanggat binibigyan mo ng pagkakataon sa buhay mo na makakilos yan. Lumalaki yan pag inaalagaan. Ang maliit na tampo, lumalaki yan. Dadating yan sa pagre-rebelde. Pag inaalagaan. Pero ikaw may kaisipan at alam mo na ang Panginoon kayang i-mend ang heart mo. Bigyan mo ng pagkakataon ng Diyos. Nandito ka na rin lang ngayon, but hindi mo palibigay ang the best offering para sa Panginoon. Ang sabi nga, your heart. Ang puso mo. Walang value na kasi gaya ng pera, pero sabi ng Lord, anak, yung paglapit mo lang na may humility, kababahang loob, pag-surrender mo sa akin, napakalaking bagay na sa buhay mo, di ba? Para makakilos ako ng malaya sa iyo. Hindi dahil deserve mo, kundi dahil deserve ng Panginoon na siya ay pag-alayan ng iyong sakripisyo.